na yung ating pakikitungo sa kapwa, yung ating self-assessment, yung ating pakikipagmabutihan can be brought to a higher level. Ephesians 2:10. For we are God's handiwork, created in Christ Jesus to do good works, which God prepared in advance for us to do. So malinaw na tayong lahat ay gawa, likha ng Panginoon, and we are wonderfully made, each one of us. Walang pwera. Created in Christ Jesus to do good works. Meron tayong misyon, meron tayong nakatakda na mga dapat gawin, and sabi ng Ephesians, God prepared all of this in advance for us to do. Paano nandaan ng Panginoon ang in advance sa mga gagawin natin? Yan ay nakatugma sa ibinigay niya sa ating mga giftings, ibinigay niya mga katangian, kalakasan, kakayahan. Kaya, be you, and therefore be your best. Mark 10:35-40. Lumapit kay Jesus sa mga anak ni Zebedeo na sina Santiago at Juan. Sinabi nila, Guro, mahihilingin po sana kami sa inyo. Ano ang nais niyo? Tanong ni Jesus. Sumagot sila, sana po ay makasama kami sa inyong karangalan at maupo ang isa sa kanan at isa sa kaliwa. Ngunit sabi ni Jesus sa kanila, hindi nyo nalalaman na inyong hinihingi. Makakaya ba ninyong tiisin ang hirap na aking daranasin? Makakaya ba ninyo ang bautismong ibabautismo sa akin? Opo, tugon nila. So itong magkapatid na ito, napakapangahas. May paniniwala sila na darating ang panahon that Jesus would be glorified. Ang gusto nila, magkabilang umupo sila sa magkabilang tabi ng Panginoon na para kasama sila sa lahat ng hirap na dinanas, kasama sila sa lahat ng mga ginawang mga kadakilaan. Tatabi sila doon para maambunan ng grasya, para matamaan ng spotlight. Sabi ni Jesus, hindi nyo nalalaman ang hinihingi nyo. Kaya nyo ba ang mga gagawin ko? Matitiis nyo ba ang mga titiisin ko? Pagdaraanan nyo ba mga pagdaraanan ko? At ang lakas ng loob nila sumagot, opo! Parang alam na alam nila kung anong mangyayari kay Jesus. Eh kung ipinako si Jesus, magpapapako din sila. Payag sila. Kaya nila. So hindi nila alam ang sinasabi nila. Gusto nila yung kaluwalhatian, gusto nila yung honor, pero hindi nila kaya yung hirap para marating yun. Sinabi ni Jesus, ang kopang aking iinumin ay iinumin nga ninyo at babautismohan nga kayo sa bautismong tatanggapin ko. Ngunit, hindi ako magpapasya kung sino ang maupo sa aking kanan at sa aking kaliwa. Ang mga karangalan yan ay para sa mga pinaglaanan. So, hindi na dinibati ni Jesus yung point nila na kaya nilang daanan yung dadaanan ni Jesus, kaya nilang gawin ang magagawa ni Jesus. Hindi na niya sinabi yun. Ang sabi nila ni Jesus, okay, kung kaya nyo, di kaya nyo, pero hindi naman ako magpapasya kung sino ang uupo sa kanan ko at sa kaliwa. In other words, ang Ama sa Langit ang magpapasya kung sino ang bibigyan din ng mga karangalan. James and John want honor that is not for them. They want to appear to be what they are not. Ang concern nila, yung audience, makita sila ng audience na katabi ni Jesus, hindi na sila nahiya kay Jesus at sa Diyos na mag-apply na tumabi doon. Hindi na nila pinahalagaan kung anong tingin sa kanila ng Diyos. Ang iniisip nila, anong magiging tingin sa kanila ng tao kung nakadikit sila kay Jesus. Ephesians 4:11-12. So Christ Himself gave the apostles, the prophets, the evangelists, the pastors, and teachers to equip His people for works of service, so that the body of Christ may be built up. Si Jesus daw mismo ang nagpasya, nagbigay ng mga kakayanan at pumili kung sino ang mga magiging apostoles, propeta, magiging soul winner, pastor, guro. At ito daw ay siya ang magbungudmod para sa ikabubuti ng lahat. Para pagka ang bawat isa na binigyan niya ng kakayanan ay mag-perform according to their giftedness, yung buong katawan, yung buong church, yung buong pamilya, yung buong community will be built up. They will be uplifted. They will be developed. They will be ministered to. So lahat, gagaling din, huhusay din sa ikabubuti ng lahat. So Christ gives specific assignments and roles to individuals. At ito daw yung sinasabi nga na God prepared this in advance for us to do. 1 Corinthians 12:1-11. Now about the gifts of the Spirit, I do not want you to be uninformed. There are different kinds of gifts, but the same Spirit distributes them. There are different kinds of service, but the same Lord. There are different kinds of working, but in all of them and in everyone, it is the same God at work. Now to each one, the manifestation of the Spirit is given for the common good. So talagang Diyos ang nagpapasya kung anong gift ang ibibigay, anong talent, anong kakayanan, anong kapangyarihan, anong capacity, para walang duplication. O para kung may duplication, yung marami, enough yung ganong talent for the need of the whole community. Walang magiging useless at walang magiging, ano lang siya, parang redundancy of another person. At ito daw ay ibinibigay para sa ikabubuti ng lahat. Hindi para sa ikabubuti ng isang tao lang, kundi ng lahat. Pagka ginawa mo, kung anong gifting mo, kung anong calling mo, lahat ay mapapabuti. So if you're absent from your correct place will be empty. So somebody has to do, take over. Yung sa kapabayaan mo, mahahati siya sa kanyang tunay na assignment at sa pag-stand niya in your position where you are not and where well, you should be there. So maganda yung ipinapaalala sa ating lahat, mga kapatid. First and foremost, ang context nito sa church. Dapat ang mga tao may kanya-kanyang function, may kanya-kanyang galaw, may kanya-kanyang ginagawa ayon sa ibinigay sa kanya ng Panginoon na kakayanan. Pagka-absent ka, you cheat all of us. Dahil yung gift mo, hindi nakaka-minister sa amin, hindi namin napapakinabangan. So may kakanta para lahat makantahan, hindi naman lahat kakantay. May magtuturo para lahat maturuan. May mga ngaral, meron naman ang mga gift nila, administration, meron naman na pag-aayos ito at noon, meron mga technician, iba-iba. Pero pagka ang lahat ay nagtrabaho, everybody will be built up. Ganon din sa pamilya. Ang isang pamilya, may iba-ibang gifts ang members, kanya-kanyang kakayanan. Hindi dapat na pabigat ka lang, wala kang ginagawa, hingi ka lang ng hingi, tatamad-tamad ka lang. Dapat gawin mo yung pinakamagaling na kaya mong gawin, nabigay sa'yo ng Panginoon na gift, para pakinabangan ka rin at makatulong sa pamilya. Ganon din sa community, at papinalaki natin sa bansa, and then sa daigdig. May kanya-kanyang papel ang mga tao, ang mga grupo-grupo ng mga tao, sa ikabubuti ng buong sangkatauhan. Ngayon, pagka hindi ka lumugar sa tama mong lugar, katulad ng mga kapatid na gustong umupo sa hindi nila dapat upuan, you will never be the best person that you can be. You will always have to pretend. You will always have to stand taller than what you really are. You will not be happy. You will be stressed. Mahirap yata mag-maintain ang image na hindi naman totoo. Nakakapagod yan. And then, of course, in-enumerate sa Corinthians yung mga gifts at hindi na natin iisa-isahin yun ngayon. Homework nyo, basahin nyo ngayon yung Bible at nang maisa-isa nyo ma-appreciate yung mga gifts na nakalista dyan sa Corinthians. Pero ang ending niyan, sabi, all of these are the work of one and the same Spirit, and He distributes them to each one just as He determines. Tulad ng ang Diyos ang nagda-determine kung sinong uupo sa kanan at kaliwa ni Jesus, kung sinong bibigyan niya ng karangalan, Diyos din ang nagpapasya, and in this case, the Holy Spirit, kung anong gift ang tatanggapin ng sino man. Hindi tayo ang nagpapasya niyan. Ang tungkulin natin, hanapin, linangin, i-develop yung gift na yon at isubmit yon to the church, to the family, to the community, to the nation, to humanity. So lahat magiging mahalaga, lahat magiging importante, lahat appreciated. Unity doesn't mean uniformity. So may unity ang church, ang pamilya, ang community. Pero hindi uniform ang mga ginagawa, hindi uniform ang mga gifts. There are various gifts given by the one and the same Spirit to different persons. So, be you. Be true to yourself. Discover, know, develop, use, and function according to your gifting, calling, and assignment. role, and place. Kailangan nasa tamang lugar. Lagi ko naalala ang lola ko noon. Sinasabi niya, lumugar kayo. Dapat nasa tama ang lugar. Hindi ka mali. Yung nasa correct position ka. Hindi ka adelantado. Hindi ka presentado pagka hindi naman kailangan. Everyone has varied gifts and capacities. And remember, not all have the same gifts and function. Huwag mong gayahin ang kapwa. Huwag mong kainggitan ang kagalingan niya. Kasi pag nainggit ka ng nainggit, ang tendency mo, kopyahin siya ng kopyahin. Magiging, ano pa lang yan, kopya. A cheap copy. Kailangan original ka para ka magkaroon ng value. At magiging original ka pag totoo ka sa iyong sarili. Appreciate natin yung galing ng iba. Pakilabangan natin, enjoyin ang galing nila pag i-minister sa atin. Pero huwag natin kopyahin. Ang hanapin natin yung sarili nating galing at yun ang ating i-develop. Ngayon, kung magkakaroon na ulit tayo ng normalcy sa buhay, maghahanap ulit ang mga tao ng gagawin, ng mga negosyo, ng mga trabaho. Anong kaugnayan itong mensahe natin sa paghahanda natin sa ganong buhay muli? One, be in your correct place. Kung nung before lockdown, nung araw, mali yung trabaho mo, hindi ka enjoy, hindi ka masaya, hindi ka productive, pagod na pagod ka magpanggap, pagod ka na umabot sa standard na hindi mo normally naaabot, baka panahon na ngayon mag-isip ka to change careers, change jobs, o business. Kung minsan, business ka ng business, hirap na hirap ka, wala ka pa rin kita, laging lugi, laging hindi nakiklik, baka hindi ng business na para sa'yo. Maghanap ka ng ibang magagawa na bagay sa'yo. Ano ba yung bagay? Ano ba yung natural gifting? Yung pag ginagawa mo, masaya ka. Pag ginagawa mo, effective, mabunga. At yung mga tao sa paligid mo, masaya rin sila na ginagawa mo yun. Malaki na yung chance na masabi mo, yan yung gift ko. Hiyan ako dyan, masaya ako dyan, mabunga ako dyan, at masaya ang mga tao sa paligid pag yan ang ginagawa ko. That is probably your gifting. So, magandang paghahanda ito para humarap ulit tayo sa next chapter of our lives, post-lockdown, post-quarantine. Nasa tama ka bang lokal? Nasa tama ka bang negosyo, tamang trabaho? At sa posisyon mo sa pamilya, sa community, sa mga kaibigan, nasa tama ka bang lugar? Ikaw ba ay susunod-sunod samantalang dapat leader ka? O naglilider-lideran ka dyan, hindi mo naman alam yan? Baka naman dapat follower ka sa area na yan, sa department na yan. Mahalagang maisip yan. Para pagkatapos ng lockdown, pagkatapos ng quarantine, we all become the better persons that we have always been meant to be. Maaring wake-up call, maaring nayanig tayo at nayugyug lang itong mga ganitong crisis para tayo makapag-isip-isip, ma-reposition natin ang sarili natin. Ganun din sa ministry. Hindi naman lahat ng pastor talagang tinawag para magpastor. Baka iba ang calling mo, baka pinol ka para maging exporter ng mga bato. Huwag mo lang sisirain yung nature. Anong tinawag sa'yo? Tinatawag ka ba talaga sa choir? Yung kakanta ka na lang, yung mga kasama mo, repeat, kasi mali. So, baka hindi yan ang gifting mo. Baka wala ka sa tamang ministry. Kasi pag nasa tama kang ministry, mabunga. Although hindi naman mabunga instantly agad, pwedeng nasa tama kang ministry, pero naghihintay pa ng tamang panahon. Pero kung tagal-tagal na, paulit-ulit na, wala ka pa rin bunga, baka hindi naman yan ang ministry mo dapat. Hindi yan ang iyong tamang lugar. Mag-isip-isip. Now, eagerly desire a greater gift, sabi ng 1 Corinthians 12:31. And here I will show you the most excellent way. So may isa pa pala na dapat tayong isipin. Everybody can and should desire and excel in the greatest gift and calling. And this is love. Ito, lahat tayo may gift. Yung iba na sobrang daming gift nila sa area na to, pero walang zero dito. Lahat meron. At lahat mag-excel dapat dito. Hindi lang iba. Hindi lang konti. Lahat. Wanting gifts and roles that are not for you is childish. So, ang mahalaga ay maging tama ang lugar natin. Ang sabi sa Corinthians, we know little. We are imperfect. And we could be wrong about our gifts and roles. But there could be no mistake in love, in loving. Sabi ni Paul, when I was a child, I thought like a child, I reasoned like a child. Now that I'm a man, I give up childish ways. Tapos sabi pa niya, our knowledge is imperfect, our prophecy is imperfect. But when the perfect comes, the imperfect will pass away. So how do we compensate for our imperfect knowledge and prophecy? How do we compensate for our childishness or lack of maturity? Meron dyan laging pang-balance. Love. Mag-excel ka in love. At matatakpan ang lahat ng kulang. Mapupunan ang lahat ng kulang. Gaganda ang lahat ng hindi kagandahan. Magiging makulay, masaya ang lahat if we excel in love. Halimbawa, hindi masyado excellent ang grades mo, hindi mo masyadong gift yung academe. Halimbawa, hindi ka masyado talagang yayamanin, talagang hindi mo gift gumawa ng maraming pera. Samantalang, halimbawa, hindi mo rin gift yung ganito at ganyan, pero pag loving ka, ang laki-laki ng nadadagdag sa iyong value, sa value ng iyong buhay, at sa value ng lahat ng iyong ginagawa. Hindi ka masyadong gifted magluto, hindi ka kasing sarap magluto ng iba, pero napaka-loving ng presentation mo, loving ang concern mo sa papakainin mo. So, yan ay nagpapasarap at nagpapaganda sa iyong ginagawa. Lahat ng ginagawa natin, lagyan mo ng love. Nagpupunas ka ng mesa, nagtatanggal ka ng alikabok, naglalaba ka ng sapatos, nagbuhugas ka ng kotse, nagtatanim ka ng halaman. Lahat yan, pag ginawa mong in a very loving way, maiiba ang quality ng iyong output. Maiiba rin ang value mo bilang isang manggagawa at bilang isang tao. So verse 13 sabi, and now these three remain, faith, hope, and love. Yan ang 1 Corinthians 13:13. But the greatest of this is love. Imagine, faith, ang laki niyan, hope, ang laki niyan, pero greater than the two is love. So let us just love. Let us just be loving. Kanina binasa natin ang Ephesians 2:10. For we are God's handiwork, created in Christ Jesus to do good works, which God prepared in advance for us to do. You and I, all of us, each one of us, you are uniquely designed and created for a purpose, a mission, a role. And that is to do your specific gifting, your specific place, and all of us to love and be loved. Psalm 139:14-16. I praise you because I am fearfully and wonderfully made. Your works are wonderful. I know that full well. Napakagandang realization yan. Na makita mo na napakaganda ng pagkakagawa sa'yo ng Diyos. Hindi yung naiinis ka sa sarili mo, nai-inferior ka sa iba, nagtatampo ka sa Diyos, at unhappy ka tungkol sa iyong sarili. Ibig sabihin lang nun, kulang ka ng pagkilala sa sarili, pag-alam, paghalukay, pag-develop ng special gifts na sa iyo ibinigay ng Diyos. So pag meron tayong unhappiness about ourselves, look deep, look into yourself, at tingnan, hanapin ang gifting sa iyo ng Diyos, linangin, i-develop yon, at makikita mong, wow, really, I am wonderfully made. At makikita mo lang yun pagtotoo sa sarili. Pag hindi nangungopya ng iba, at pagka tinuturuan natin ang ating sariling maging mabunga ayon sa kung anong halaman tayo. Kung mangga ka, manggang bunga mo. Kung duhat ka, duhat. Pagka kinopya mo yung bunga ng iba, hindi ka mamumunga ng tamang bunga mo. ng bunga mo, ano man ang role mo, ano man ang trabaho mo or job mo, pag yan, dinagdagan mo ng love. Loving ang paraan ng paggawa, loving yung produkto, loving yung mood habang gumagawa ka, you will be the best person that you can ever be. When you love, you are your most faithful to God and to yourself. When you love, you are your most correct, most successful, most wonderful you. At pagka ang isang tao ay very loving, napakalaki ng kanyang kayamanan. Huwag natin laging sukatin ang kayamanan sa pera, sa ari-arian. Ang maibigin, ang magaling magmahal, ay mayaman. At lalong-lalo, kung minamahal din siya ng iba, dagdag na yaman din yon. Pero syempre, bago mo asamin na maging mahal ka ng lahat, mahalin mo muna ang lahat. Bago mo asamin na tumanggap ka ng pag-ibig, magbigay ka muna ng pagmamahal. A failure is one who does not love. So kung ikaw ay maibigin, marami kang inibig, tinulungan, tinutulungan, isa kang malaking success. Kahit hindi ka mayaman materially. So operate on your particular gift and role. Alamin, hanapin yan. Operate on everyone's gift and role. Yung alam na, yan ay love. May particular gift and role ka, alamin mo yon. Pero lahat tayo may common particular gift and role to love. John 13:34-35. A new command I give you. Love one another. As I have loved you, so you must love one another. By this, everyone will know that you are my disciples. If you love one another. Kung tayo babantog, sisikat, nakikilala, pag-uusapan, be known for your particular gift and also be known for your general gift that is also my gift and the gift of everyone else. Love. Pag pinagsama mo yan, you can be the best person that you can be. So be you and be your best. Know, identify your assignment to love as ministry and your assignment to love for pleasure. Meron talagang dapat mong mahalin at kahit hindi siya kamahal-mahal, kahit hindi ka nag-enjoy na mahalin siya, meron ng ministry yun, duty natin, pero meron namang mamahalin ka for pleasure. Pareho mong hanapin yan at pareho mong gawin. No. Identify your gifts and enablement to love. Akala nung iba, hindi sila mapagmahal. Akala nila wala silang paghuhugutan ng pagmamahal. Kulang lang siguro sa practice. Pero ang pinakamalaking space na ibigay sa atin ng Diyos sa puso natin is the space to love.